Hmm? Baka malubat pa na ako. Hindi ka teka na paandar, te. Gininawa ko ba? Mainit. Ano na ginawa? Hindi ba kinachok ko? Tingnan mo nga ako, naiinit na talaga ako. Diyos ko, Lord. Imbes kanina pa ako nakatrabaho, hindi ako nakatrabaho ba? Kasi, kinausap ko muna si ano. Sino? Si Manny po, hindi ko na nakausap. Magsundo sa akin. Sundo nila ako ng Friday. Sana on. Kasi, wala akong patuto, diba? Hindi pwede Friday. Uwi na yata yung amo ko ng Friday. Oo nga, huwag na ganun mo pwede. Baka morning sila mag-ano kasi Thursday bukas. Palisin sila. Hindi ko may sitcheria pa eh. Ayun naman chichirya. Ayun o. Bakit giniginawa ko? Ayun kayo. Kagawad, may galap shout out. Giniginawa ko dahil. Bakit giniginaw din? Nakapasok lang na. Mainit kasi doon sa ano ba, planchahan. Nagplansya ko yung gamit ng ate sa akin. Tapos nag-washing. Init. Wala pa naman si ano Diana. Bakit? Eh, ano ka na? Bukas wala akong time. Ayun. Kain ka pala, te? Wait tayo saglit. Ha? Okay. May baso ka ba ito yan? Parang bagong gising ah. Natulog ka ba daw? Ha? Matutulog? Hindi. Ano pa itutulog ko dito? Kung natulog ako. Ay, ito po. Init Init doon. doon, Day. Ang init. Siya tayo ba nilalamigan? Sabi ko, mainit eh. Paandarin nga natin. Pinandarin ko bago lang. Yun na, giniginaw ko daw. Tapos pa lang. Hindi natin ayun eh. Pero Tinakulan natin yung mga baso. ito yung baso nandito kagabi sa lecheria ba? Wala ka diyang tubig. Tapos hanggang tuloy yung tubig ba? Buwanaan. Nagano na naman. Live, naka-live ako ba? Ayun na dyan sa likod ng ano. Nakalag ko ba? Yung sahin niyo. Inaano ko, malamig yung hangin sa aircon. Ang problema, mahina. Talo pa rin yung singaw. Singaw, sobrang singaw. What to? Bakit mo kiniginaw talaga? Alam. Uy, dahil nasa low na yan. Oo nga. Kinikilabutan na ako saglit lang. Kasi nga nauna akong umakyat pa. Ipan mo muna. Palag din si ano. Sabi ko, ang tagal-tagal niyo pa akong ano ba, umakyat. Wait, ano oras na umalis sila ate, ano, Naira? Mag alas 10 na.
Talukbong na ako nito ba? Ininom na ako. Ano ko na? Bakit? Nakikitapit ko? Kitapit ko? Okay, kayo kami lang naman, huwag naman sanay. Ano ba yung lag mo? Ay, nakaharap yan sa ano. Sa... Amoy, ano to ba? Parang kuryente na? Oo. Ay, yata. Ito? Ay, oo. Amoy, ano ba? Mabaho. Mabaho. Parang sunog eh. Ano pa ginawa mo? Dito, te? Earphone yung singaw. Sa low siguro. Patayin mo muna. Low heat. Ba't Patayin mo nga, te. Umaamoy pa rin natin. Dili. Patayin mo muna, te. Ito nga, aircon. Kasi linagay mo sa low heat. Bakit heat? Bakit heat? Baho, no? Parang amoy guma nga. Generalized kasi pag Muslim. Lahat na nabanggit mo na. Kuko ang ina mo. Right. Ate, tayo na ang Picture yan. Pero, hindi nila pinupost sa social media, no? Kasi bawal eh. Aalis ka na talaga, te? yes. Iwan mo na ako dahil. Bye na. Aalis ka na. Day, ano yun mo, Day? Day, ako sa kamay mo. Day, may tao. Ang tao ba? Hindi ko alam. Saan na ba? Mga, ay, Day. Namula na ang mukha ko, oh. Bunso ko ba? Ay, jam. Hello guys! Ako muna ang mag-entertain sa inyo kasi yung host Busy. busy mag-impake. Para naman akong lungganisa pala yung mukha ko dito. Oh, ang pula ng mukha ko. Ang init talaga doon, oh. Ingat talaga. Parang nag-sunbathing ata ako doon sa
Mas Insta okay ba yung swipe. ganito pinipilipit? Oo, Mm. mas marami. Mas maraming mailalagay. Hindi ko pwedeng ipakita yung host kasi pag tumuwad siya, kita na ang mundo. You know what I mean? Bakit wala akong makita mga comment, Day? Bakit wala? Dito. Bakit wala? Ba't wala akong makita comment? Paano ko magbabasa? Bakit ganun wala? I don't know with your mobile. Kasi may 3 viewers sana. Oh. Sana. Bakit ganun? May ano pala dito. May filter. Oh my God. Ay, bago lumalaki. Ba't hindi ko mabasa talaga yung mga comment ninyo? Kali August, may hinala na kami na buntis na siya kasi hindi na siya dinadatnan ng 1 month. Pagdating ng August first week, nag-start na siya ng spotting. Doon nag-decide na kami na mag-pregnancy test siya. Nalaman namin na buntis ako 2 months na. Tumataba ako, nagdo-double chin na ako. Siya yung first time ko sa lahat. Ang dalaging-ding ko puro ano. O, diba? Kikay! Tapos yung bag na dala mo. Tapos yan ang isuot niya. Ang ganda. Hi! Shout out! Mega love shout out sa lahat ng viewers, sa 5 million viewers. Pasensya na, hindi ko mabasa talaga yung mga comment nyo. Kasi, wala akong makita. Bakit kaya ganun? Pag-usap kami. Learn more. You're live. Paday. Check mo nga. Bakit wala? Bakit walang Hindi ano ko wala message? akong mabasang comment. Paano ko sila kakausap? Sira na siguro tong cellphone ko. Yung mukha ko lang nakikita ko. Ano na pinindot mo dahil filter? Wala man akong video pinindot. Uy, Ito. Guys, samahan nyo ako. Ayan. Ano ba ito nangyari dito ba? Ayan guys, mag-impake na tayo. Palapit na ang ano. Palapit na si Pinkay. Mag-go. Bakit kaya wala hindi makita ang ano dito, viewers? Ay, ang... Gay at saka lesbian. Ay, gay at saka lesbian. Nag-iibigan ko sila ng Sino yan? Nakita ko lang sa ano po, Philippine Star. Hindi siya makita yung ano. 4 million in the house. Thank you sa inyo guys. Impake lang si Pinkay kasi nalalapit na ang ating merienda. Sino sasama sa inyo guys? Ng ano? Risa? 5%. Bakit wala nalabas dyan na ano? Ano ba nangyari sa cellphone ko? Mag-impake tayo guys.
pala siya, oh. Hindi naman pala sexy ang gamit niya. Oh. Sikat kasi yan siya sa TikTok ba? Sa lahat. Mga arte lang yung basher. Kaya nga, lahat naman talaga sa kanila negative, no? Pangit kasi sa... Ang pangit ng mga content creator ng mga bago. Mm-mm. Hindi na maganda yung mga kinokontent nila. Mga bashing-bashing na. Oo, Para sumikat. Normal lang talaga ayaw din namin pagdating ng araw ma-discriminate din yung baby namin paglaki. Meron din kami online namin. Kaya for dumating sa time na yun, dapat i-explain namin ng maaga where and where the so like the activity, what done before, and what really experience. Parang baka makita mo ang aking Wala para sa naman yan. kahit lang. Hindi siya masyado sa pipigil sa career niya. Yes. Kasi, ang hindi nga nag-aano ko. Hindi ko nakikita yung ano lang tayo guys. Impake ng konti. Konti ko. Ito kaya ang laman. Damit pa. Inaano ko din kasi nga hindi ko alam kung bibili pa ba. Kung bibili pa ako ng ng hangkeri kaya gusto ko siyang ma-fix ngayon. Bukas wala akong time. Kung bibili ba ako. Lapit. Kapalakan na. Kahit ano sabihin na diba, like, ano po yung gusto mo or ano po just express it as long as wala kayo sa mga tao, hindi kayo nakakasama kayo, nakasusuportahan niyo ang isa't isa, then that's na sa mga negative talaga. Your dad, sister, mama, never kami nag-agree. Never na Ito.
laman nung isa kong ano na yan. Isa kong luggage na yan. At yan na yung isang cellphone ang magalaw-galaw. Saan? Dito ba? Tingnan mo. Maganda talaga yan? LCD kasi na. Ay, nagagsabi sa akong to. Kaya pala na.
Okay na to. Hindi siguro to maluwag na. Puno na. Okay na yan. Ano yan? Mga damit lang na iuwi mo? Ha? Mga damit lang na iuwi mo? Oo. Wala pa dyan yung damit mo. Wala pa. Ayun pa. Kung bibili pa ako ng ano, Ito pa rin. mga chocolate, wala pa yung damit ko. Tsaka yung mga bag na i-apply dyan pa. Baka hindi kaya ito mag-over ano to? Kilo mo. Di ba meron kikiluhan din sa baba? Meron. Baka mamaya mag-over-over na naman ako sa bigat. Mag-ano muna tayo, bay muna tayo sa... Ay, bigat bagay. Kapag hindi mo magbuhat na siya, Okay ka. hindi na yan. Oh, Ano pa? hindi mo nga. Dati ba? Ewan ko. Ganyan din Dati, kami. sobra-sobra man yung ano ko nag... Ano ako nun? Okay na yan. Nagbayad yata ako nun. Bayad ka lang, te. Karaan taon. Magkano? Ewan ko ba magkano binayaran ko nun. Wala pa yung damit ko. Dala ka lang konti. 5 damit, 5 pantalon. Ano ba naman ito? Ay, mga tsinelas pa pala nandun pa, oh. Parang bibili pa ako ng ano pa. Isa pang ano luggage. Minuro ko dito yung cellphone mo, te, ha? Para maabot yung ano ko. Alin? Yung extension. Dye. Kunin ko daw yung dye. Istorbo si Pinkay. Ilagay ko to dito sa ano. Baka maiwan sa Okay na. Okay na dahil. Matulog na ba kayo? Kaya pa. Kaya pa. Asan yung mga plastic ko pala? Parang ang bigat ng aking bag. Para sa manating mo sa kagisa. Para sa Parang manating. nahihirapan ka nga sa ano mo ba pagbuhat. Ito yung parang ito gusto kong gamitin pag Okay lang. malaki ito. Okay na yan. Ano? Yung ticket mo, yung passport mo, yung Oo. So, okay na yung malaki.
Kaysa doon sa blue ko. Kaysa doon sa blue ko, Day. Asang blue? Maliit yun, di ba? Iwan mo na lang yung dito yung blue. Hindi. Kasi, minsan, gagamit ako, Day. Nakailang oras na ba ako? Bakit wala? Bakit ganito tong ano ko? Cellphone talaga. Loko na talaga tong cellphone ko. No? Bakit kasi yung ginamit dito? Ito. Hindi, akitin mo. Ito kay ate ko to. Oh. Tapos kay Bonso yung pula. Parang pupulangin talaga ako sa akin. Kaya gusto kong ano para alam ko kung hindi ko alam kung kanino ko mapupunta. Virgin milk, pinaste. Naisip ko kung ano yung susuotin ko ito. Kasi malamig ba sa ano? Ang Philippine Airlines kasi malamig eh. Pero yung ano, Saudiya, hindi. Hindi. Mainit siya kapanta. O ito susuot ko. Ikaw, saan pa komportable? Kaya inaano ko kasi kung kailangan mahaba yung suot mo. Philippine Airlines sa kaya natin. Philippine Airlines. Philippine Airlines kasi sa atin maganda na. Pero mas maganda dahil mas malaki ang ano, sa Saudiya. Malaki ang aeroplano. Hindi siya ano, hindi siya malamig. Hindi katulad ng Philippine Airlines na nangangatog ako ba? Malamig. Nung pagpunta mo ba, anong sinakyan mo? Ako okay naman.
Dami ko palang bibit-bitin. Ano ko pa ba ito? Luma na. Ang kibunso kasi. Ang bahay. Puno na nga. Oh. Hindi pa ito kaya na. Hindi ko alam nangyari dito sa cellphone